Hindi namin hangin. Classic, kag, iconic. Ini ang pwede ta matawag sa mga daan nga mga taytay pareho sa sining hanging bridge sa may Hacienda Alicia sa Barangay 5 Poblacion sa Banwa San Isabela sa Negros Occidental. Ginpatukod ini sing DSWD kag Kalahay Seeds nga may kalabaon nga 0.4 kilometers o kung kulang-kulang sa tunga sa kilometro kag nagabalor sa 2.6 million pesos. Nangin kalingawan na sa mga bisita diri ang magpa-picture sa taytay. Inakon, makasarang ka sa nagauyog nga hanging bridge. Choy Lando, ano naman yung agad-gad? Pantap lang kayo. Sige. Mami, nagka-picture-picturean? Oo. Ganyan ko daw, buba ng mga tansi na natin yung iba. Hindi mo ulog? Hindi ka ni maulog? Pag-unay. Aw, sus, ako ba ba? Ate, single man ko. Pwede man ko, di ko single. Uy, nagbugto sang bagyo? Hindi mo delikado? Okay. Sige. Isa ka pa sir ha, may tugda ka pa kida. Nagakonek sa duha ka mga asyenda ang taytay. Ang nalipay kag Alicia. Himo sa steel plate ang lalapakan gani. Naganiragumba lang. Nga step na lagabong din ba? Kaag kun maghuyop na ang hangin. Uy, bilanggi. Ingyan naga. Manami. Hindi manami. Hangin pa ako. Maraming malabay, may mga liit. Uy! Hindi, mga liit lang. Gay. Ay! Mahayo lang niya mga upod kay mga niwang. Uy, nailong! Kutsa, sige. Kulbaan siguro kay Dasig yun. Istorya sa mga residente diri sa tuanay, baro tulang ukon, mag-ubog sa suba ang pamaagi nila para makatabok diri. Isa muna, sa wala pa ni Taytay, paano kung magtabok? Baruto eh. Ah, baruto yung sakyan. O budlay. Baruto kundi gani kuan ubog. Maubog sa tubig. Dalo mo na do. Ada man eh. Tapos ano dito, ano tuig na ba talaga Taytay? Daw nalipat ng kumo. Pero naglamig naman? Lamig na. Nagabyog na gani Ah, sa 4 5 years. Kung makusog ang dapyas ang hangin, op. Pinagdali buro ah. Palapata doon, palapata. Oh, ikaw. Ano mo balik ito? Ay! Uy, di po. Awa. Kailangan mo tulok sa dalong. Puga. Punta ka lang isang hangin. Puga, wawa. Balik na. Pili ka mo na lang dito. Sige dito, di po. Hindi, may istang karababoy yung sa tunga, Meg. Sige dito. Sa wala tayo. Sige dito ako. kagamay ng bingauya, Hindi namin hangin. sa tuanay, in case of emergency, nagapangita sang baruto ang mga residente nga masakyan. Budlay eh. Eh isipon mo kung emerensya mo ba bugsay baruto. Amo gina ya? Nga mo ginahalin siya una. Tapos nag-request ka mo nga matay Why tayo. man daw nagkuanan din nga na Nag-survey sila. Mm. Nakita ang kinalanon sa pamumuno. Mm. Di sa una mga insidente nga emergency nga di ka mo basta-basta katabok. Kung dalom na gid.
Di wala ka kung hindi gid ka tabok yung ano lang wala eh. Wala eh, pasimpalad, baruto. Ang kada ni Ragumba ni balas ng salog ni, makapa-heart attack kaya sa mga nerbyoso. Ay duwa naman yung pagkawa. Kaya. Kaya? May lagi. May mga crack-crack ko dahil may godi po. Kung pigaw-pigaw lang ang kurason mo, ambot na lang. Ambot lang kung makatabok ka pa di. Ay! Arapagin! Arapagin! Ano, no, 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 no. No, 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 no. Uy! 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 Dugay-dugay, may motor na naman. Mansig naman dasok sa kilid eh. Ginaw nga. Ari sa jagid. Ang tanan nga mga kabataan tuguro sa sulod to. Nag-upod ba ni tantanan sa among tinir sa taytay, kundi naghabiyog. Ay! Pero kung ara ka na sa sentro sang taytay, maapresyar mo gid siya kay nagatamwa sa imo ang Bulkan Kanlaon. Ari pagidyahan nung maning bata ni. May mga tiyon pagidya ko nung nagkatakilid na yung taytay. Gano'n paano siya magilay? Gano'n kahilay? Paano magilay? Gamo na ah? Di wala magkakulog mga tao? Kabahasan na. Maayo no, kay may mga amo pa sila diri sa Negros. At least, may nasaksihan pakita nga amos ni klase nga taytay. Nangin playground na ini para sa mga kabataan kag pang-panervyos naman sa may mga edad na. Maayo lang kami manuglabay nga manong isda. Hindi na pwede makatiner. Dapat gid maghalin sa taytay kay hindi siya kaigo. Halin kami tanan eh. Pero seriously, maswerte ang aton nga generation nakahingabot pa kita sang amo sini nga design sang taytay. Kay base sa ulihi, sa internet na lang ini makitaan. Para updated ka sa mga episodes ng Tripig Iruming, i-follow ang inyong Facebook page kag YouTube channel, DJcast Negros. Ululupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripig Iruming!